Hello po, good evening po mga mamamayang. May bisita po tayo ngayong gabi, si Mama Yeps uli at gagawa siya ng Mama Yeps, pasok. Magandang gabi o magandang araw sa ating mga manonood. Magtuturuan ko po kayo ngayon kung paano maggawa ng macaroni salad. Ito na po yung ating mga ingredients na gagamitin. Macaroni elbow, Nestle cream, condensed milk, fruit cocktail, mayonnaise, nata de coco, at saka raisin. Yan po lahat ng ating mga ingredients na gagamitin. Sige po, umpisahan na po natin ang pagluluto. Una po natin gagawin, lutuin muna natin yung ating elbow macaroni. So, papakulo tayo ng tubig at lagyan natin to ng kaunting asin at saka mantika para hindi magdikit-dikit yung ating macaroni elbow. Yan na po, isali na po natin yung ating tubig sa ating apoy. Yan, lalagyan natin yun ng konting asin. At saka Oil. Yan. Hihintayan natin yung kumulo bago natin ilagay yung ating elbow macaroni. Ayan po, kumulo na yung ating tubig. Ilalagay na natin ngayon yung ating elbow macaroni. Kailangan haluin din natin to siya ng paminsan-minsan para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Antayin natin maluto yung ating macaroni. mga ilang minutes kaya, Mama Yeps? Siguro nasa mga 5 minutes. Mga 5 minutes po mga mamamayang. Tatakpan muna. Tapos babalikan natin pag abot ng 5. Ayan na po, luto na po yung ating macaroni. Atin na pong sasalain ito. Ayan na po mga mamamayang. Hugasan ng malamig na tubig. Ayan, para hindi siya magdikit-dikit. Oops, masyadong pagi. Ready na po yung ating macaroni. So, paghahalu-haluin na natin ito silang lahat ngayon. So, una, ilagay natin yung ating Nestle cream. Dalawang Nestle cream. Isunod natin yung ating condensed milk. Yan, hahaluin natin sila ngayon. Ilagay na natin yung ating macaroni. Haluin natin ng maigi. Isunod natin yung ating mayonnaise. Yung kalahati muna yung aking ilagay para matikman natin kung sakto na ba yung lasa. Pag kulang pa, pwedeng dagdagan mo.
Ngayon, isunod natin yung ating fruit cocktail. Tsaka yung ating na-drain na nata de coco. Haluin natin. Isunod natin yung ating raisin. Ayan na po mga mamamayang. Sana nasundan nyo at nakuha ang recipe ni Mama Yeps. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, Mabuhay!